Welcome back mga ka-art! For today's video ay meron tayong balloon arrangement. Kaya samahan nyo ako. Let's go mga ka-art! A few inches later. Two seconds later.
A few moments later. Okay mga ka-art, so sana nag-enjoy kayo at sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon. At hanggang sa susunod, thank you for watching. God bless us all.